Hi guys! Welcome back to my channel, and kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, my name is Nenzo Jimenez, and today I'm so excited kasi magre-review ako ng product na matagal ko nang gustong i-review dito sa aking channel, and naniniwala ako na lahat ng mga curly hair na nag-i-embrace na kaya mga curly hair ay gustong gamit nito kasi ito ay magpapabilis sa ating mga routine, sa ating pag-wash ng ating mga buhok. So ang tinutukoy ko guys ay itong hair dryer, and hindi lang to basta-basta hair dryer kasi ito ay may diffuser. 6-in-1 to, nabili ko sa Lazada, and in-order ko siya noong June 27 and dumating siya noong July 2. And napakamura lang niya guys dahil 289 lang siya, and 6-in-1 na siya. Kasama niya yung meron ka ng rat tail comb, meron ka ng ordinary comb, itong di ko alam kung anong tawag dito, and meron din siya neto. And higit sa lahat, ang pinaka-importante kaya gusto kong gumamit nito, kaya pinili ko to, and kaya tayong mga curly ay gusto magkaroon nito ay itong diffuser. Napakalaki niya. So ano ba to yung diffuser guys? Ang diffuser kasi ay ito yung makakatulong para yung buhok natin ay maiwasan yung pagka-freezing niya pag natuyo, kasi pag itong ordinary blow dryer lang yung gagamitin natin, pag pinapatuyo natin yung buhok natin ay tumatama siya directly, yung hangin isang direction lang tatama siya sa ating buhok, and then pag ginagawa mo yun, yung clump natin na yung pagbuo ng ating mga curls ay naghiwa-hiwalay. So habang patuloy mo yung ginagawa, habang tumatutuyo yung buhok mo, at the end magkakaroon ka ng sobrang frizzy hair. So ito kasing diffuser, meron siyang mga butas dito. Yan. Bawat dulo nito ay may mga butas, and dito mga butas. So dinidiffuse niya yung hair na bahagya lang yung pagtama sa ating mga buhok. At the same time, habang natutuyo yung inyong mga buhok ay nabubuo din yung curls niya, lalong-lalo na pag gumagamit ka ng gel. So ngayon ipapakita ko sa inyo ang aking unboxing bago ko siya ginawa yung video na to, and so yan, kakawash ko lang ng aking buhok. Shampoo and conditioner lang ako today. Yung gagamit ako nitong Human Nature na conditioner, which is may virgin coconut oil and vanilla. Conditioner to siya guys, pero mas kinagamit to ng karamihan na bilang styler kasi napaka-thick ng consistency ng conditioner na to, and sapat na siya para mag-hold ng inyong curls. And ang gagamitin kong gel ngayon ay itong Grips Stronghold. So dahil walang available doon sa Robinson na naka-bottle, ang binili ko ito na lang naka-sachet. So unang-una guys, ang technique talaga sa pagiging magkaroon ka ng magandang end result sa iyong curly hair ay dapat na sa pag-a-apply ng product, and never kang mag-apply ng product pag dry yung buhok mo. So kailangan basa talaga yung buhok mo para ma-absorb ng yung product, para ma-absorb maigi ng iyong buhok. So katapos ko lang maligo pero medyo nagda-dry na yung aking hair, so mag-i-spray ulit ako ng water. So ngayon mag-a-apply na ako nitong Human Nature na conditioner. So napaka-thick ng product na to, and
Sa susunod ko mga video ay i-review ko tong conditioner na to and then yung gel. So mag-add pa ako konti. Dito naman sa kabila ay babasain ko. Nasubukan ko na kasi talagang mag-apply ng mga product na hindi basa yung aking buhok. Napakalaki ng pagkakaiba. Kahit yung product na ginagamit mo ay mahal or mumurahin, pag yung pag-apply nito ay hindi tama, mahirapan kang ma-achieve yung magandang result ng iyong buhok talaga. So, ngayon gamit ng brush na to ay i-define ko yung aking buhok. Ayan. Ang next ay i-apply ko na yung gel. Babasahin ko lang din konti. So may isa akong ginagawa para magkaroon ako ng magandang clumps and definition sa aking buhok. Before ko siya patuyuin ay gagamit ako ng palanggana na may tubig and doon ko i-scratch ng maigi yung aking buhok kasi napakalaking bagay talaga ng tubig para mag-form yung curls. So ang ginagawa ko ay itong palanggana na may tubig, itong conditioner. Ilagay ko ng konti. And then, ini-squish ko siya. Gusto ko lang malaman nyo na hindi ko naman to laging ginagawa lahat ng mga to sa every wash day ko. So, ngayon lang gusto ko lang na maging perfect yung aking buhok. So yan, nakita nyo guys, nagpo-form na yung mga curls, nagka-clump na siya. Gagamit ako ng t-shirt para maalis yung extra na water bago ako mag-diffuse. And ito pala guys, medyo malambot siya compare sa mga dati kong nagamit na diffuser. And meron siyang mga option na low and meron medium and tsaka high heat. And on and off meron din. Tatlo yung mga option niya. Ang una kong gagawin ay i-flip ko yung aking buhok para hindi magpa-flat yung aking roots. Tapos, while nag-diffuse ka, huwag mo munang i-touch sa iyong buhok. Hayaan mo muna na medyo mag-dry yung cast bago mo galaw-galawin yung buhok. Kasi, pag nilalagay mo kasi siya sa... Pag dinidikit mo kasi siya sa iyong buhok ay magkakaroon siya ng disturbance and magkakaroon ng mga freeze.
So kung natutuyo na yung gel dito sa iyong bandang roots, nararamdaman mo na nabubuo na yung cast ng gel, ay dito naman sa tulo yung ating patuyuin. So same lang din, wag mong itatouch sa iyong buhok ang diffuser. So pagkatapos kung medyo nararamdaman nyo na namumuo na yung cast, medyo naninigas na yung buhok nyo, hindi pa tuyo yung buhok, ito na yung time na ilalagay nyo yung inyong buhok dito sa diffuser and papatuyuin ninyo. 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야. So ayan na siya guys, after matuyo yung gel and naninigas na yung buhok ko, and sa ngayon kailangan kong i-break yung cast para lumabas yung soft curls. Gagamit lang ako ng castor oil konti. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going crazy. Yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. So yun guys, thank you so much for watching my video, and please don't forget to like and subscribe to my channel, and watch out sa iba kong mga videos and reviews tungkol sa mga products na ginagamit ko sa aking buhok, and then ang aking mga DIY. Thank you so much! 하지만 성급한